Tawa, may taga. Yes guys, welcome na naman sa ating panibagong vlog. Vlog-vlogan. Google! Vlog-vlogan, no. So ayun nga, magsa-soundcheck tayo ng ating nahiram na billion pipe. Itong billion pipe na R11. Salamat kay Meljo, Shipmaster. Ating panibagong vlog for today. Yan nga. So day off natin ngayon. Magdilinis lang tayo ng motor, and then isa-sound check natin yung ating billion pipe na pinahiram ni Shipmaster, ang ating R11 billion. Tama, narinig nyo, R11 billion. Billion. Oy, shout out. Oh, bomba. Baka may tulog. Pwede ba dito? Sticker. Oo, meron. Okay lang ba, naka-vlog ako eh. Okay lang. Sticker. Dito. Sino pa? Yeah. Yun. Shout out. Maglilinis lang ako saglit. Thank you. Pwede ba ipasok? O dito na lang. Ay, hindi, alanganin. Dito na lang. Okay lang ba? Okay lang dito? Saan ba ito inuhulog? Yung ano kasi baka may kuya. Sige, asan na yung face mask ko dito? Wait lang, magka-aras ka ba kuya? Oo. Sabihan mo lang. Face mask. Basta ba talaga o? Hindi, may face mask ako dito, te. O ba't sino ito? Te, pagalitan mo. Ayun nga, naglalakad sa inyo ito. Maghapon kami naka-face mask. Ay, nakatambay lang kayo dito kayo mag-face mask. Wait lang po. Ah, sige. Yung motor kasi Ah, okay. Kita mo na nga kami parating. Hindi mo pa kasi yung bote. Mga style nyo eh. Uy! O, ikaw din. Nagsasalita na ako. Nakaramit pa yung face mask ko sa kamay. Araw-araw na lang kayo dinadaanan dito eh. Mahapon na nga kami naglalakad. Sa Lunes, pasensyahan tayo ha. Pag napicturean kayo, may ticket kayo, pasensyahan tayo. Tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan. Yun. Wala man kaya, tatlong ano eh. One eternity later. So, babawasan natin yung dumi. Ito yung bilay natin, oh. R11.
ko rin niya ngayon eh. Sound check. Yung parang yung pinanood natin na, di ba? Yung buong buhay. Hindi pa yan naka 51. Pag naka 51 siya, mas maganda yung tunog niya. Naka ano lang siya, nakadugtong lang. Ayos mo rin, no? Ibomba yan, no? Ano yung tunog niya? Kaso medyo presyo lang talaga. Oh, pressure. Sulit naman. Maganda tunog niya sa ano, scooter. One eternity later. So ayun nga guys, nag-car wash lang tayo, and then sound check natin yung D-lane na nakakabit sa Z200 natin, Z200X ng Motorstar. Tatry natin kung paano kabangis ang R11 D-lane pipe. Sound check lang to guys, sound check. So yun nga, may mga shoutout tayo after. Maya may mga shoutout tayo guys. Pero keep safe lagi mga idol, mga paps. Lagi tayong mag-iingat, ride safe, at iwas tayo sa mga matataong lugar ngayon. Ganda na tunog. Suabe. Hindi siya masakit sa tenga guys pag pinakinggan nyo. Buong buo yung tunog niya, bilog na bilog. Galing ah. Masusunog ako nito, wala akong ano. Minsan lang naman tayo maarawan eh. Grabe yung init. Ako traffic, pabalik na ako. So shoutout nga pala sa mga nakilala ko sa may Bendo Car Wash. Thank you sa inyo. Philip, babalik na tayo guys. Balik tayo kasi traffic. Pag masusunog ang inyong dice, sa atin na sunog. Grabe ang init. Bawa, magtaga. Baho dun eh, may daga. Oh shit, ang init. Adoy. Sound check. Toasted bread, ang init. Hindi ko na ulitin to. Oh, ang sakit. Ang init. Ang init po. So ayun guys, shoutout nga pala kay Ma'am Jackie. Shoutout sa'yo Ma'am Jackie, tsaka sa anak niya si Jacob. And then kay Moto Marski. Tsaka shoutout na rin kay Ronnie Perol, yung drinking master natin. Ronnie Perol, shoutout sa'yo. And Emilio Trinidad, ayan, shoutout. Thank you sa support. And then si
Argel. Walang iya. Shoutout sa'yo, hayop ka. Shoutout sa'yo, Argel. And then Darren Padua Carvena. Darren, shoutout kay Darren. Oh my goodness, dito tayo. Gawawal na tiktik. Mainit eh. Baby. Dito tayo mga kuli mo. So, uwi na tayo guys. Shower out baby, shower out. Halagang 10 piso, nalinis ang iyong motor. Ang init. Ayun, thank you guys. Please like and subscribe sa my YouTube channel guys. Kayo na bahala guys.